Ma, nakita mo tabi ang meeting suit ko? Yan, nabuli ni ina niya. Sinaraman ta kamo kagabi. Paurutro ako na mag-irimpaki kamo pero puro kamo cellphone. Dinto sa ako nyo hahanapon. Pakaisi ko ning meeting suit niyan, gasurot ako niyan. Ang chinelas ko. Buli ni ina mo ana pati chinelas mo sa ako mo hahanapon. Purbaran mo kayang gamitin yung mata mo, buko yung kimot mo paghahanap di mga nawarang gamit mo. Gay pa ako ning taram sa inyo, urutro na ako. Na mag-irimpaki kamo harandaon yung mga dadalon nitong aga. Yang yapar taram ko pa ano sa inyo bagas na luwas ka imong taringa. Di ka mo nang hirimati, puro kamo cellphone. Tapos ninto garamo-gamo kamo, puro kamo mama. Ayaw paglimuti yung paper plate, yung kaldero pati buling kasirula butado stop down, tabad malimutan yon. Iso tabi ma, badyag pa yung pugto mong si Georgette, yung sa nung simana pa yung nakahipid. Ma, baga ang gayon mo ninto, ga sexy ka. Weh, totoo? Iso ma, napansin ko nung sa nung ardaw pa. Talaga? Napansin ko man yan eh. O ayaw na paghanapan yung bathing suit mo ba yung chinelas mo, mabakam lagi ka dun sa beach. Thank you, Arap-pura Ma. na kamo tamahari ni kita. Basta sa otro, maghiripid ka mo ning agap ha, tabuli ni ina niya. Pag ako natigbak, kahihilak nyo to.